Welcome sa Dubai. Congratulations sa aking kliyente. Nakarating ng Dubai ng walang hassle gamit yung cross country. Ito mismo yung binitawang salita nung napanood ko sa nag-post ng live. Actually, hindi naman live talaga. No? Nasa airport siya ng Dubai. Sinalubong niya yung kanyang tinatawag na kliyente dahil nakalusot sa immigration, nakarating ng Dubai at definitely magtatrabaho sa Dubai kasi ang ginamit nito cross country. Nagbaya Singapore yata yon o Bangkok saan man and then diretso sa Dubai. Tung nagpost na nato nagtatrabaho to sa travel agency. Ipinagmamalaki niya yung kanyang kliyente ang dahilan nito, para dumami pa ulit, syempre, yung kanyang kliyente. Ang hindi alam, eh, nitong, ang hindi alam na ginagawa niya sa sarili niya, ito mismo ang nagtatrabaho sa travel agency, inilalagay eh, niya yung sarili niya sa isang delikadong sitwasyon. Idinadamay eh, pa niya yung kanyang tinatawag na kliyente. Isipin mo, pinaalis mo yun sa Pilipinas, nakalusot yan sa, sa Philippine Immigration na ang sinabi, turista, inayos nitong travel agency yung kanyang dokumento at nakalusot naman and then nag-cross country, papuntang Dubai. Pagdating sa Dubai, dahil maluwag naman, oh welcome, may andito ka na sa Dubai ngayon, pero hindi mo alam, napapanood kayo eh. Yun ang gusto mo, yung mapanood ka. Ano ba talaga ang intensyon? Makatulong or of course, kumita ng mas maraming pera kasi pagka ikaw ang nag ng dokumento, pinagmamalaki mo, makakalusot kahit na sa illegal na paraan. Yung magpapunta ka ng tao galing Pilipinas magpapunta ka ng Dubai sa pamamagitan ng tourist visa and then cross country pa pagdating sa Dubai magtatrabaho that is illegal recruitment maliwanag yun maring ngayon hindi pa pero once na nagtrabaho na yan dyan pasok ka pa na doon sa violation na yon ang illegal ang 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 travel agency at ang recruitment agency malaking malaki pagkakaiba niyan. Ang recruitment agency talaga nagre-recruit ya lisensyado, meron yang tinatawag na escrow money or yung yung band na halos 5 milyon pataas. At ang trabaho talaga niyan magpo-post yan hiring. We are hiring. Di ba? Meron talagang ano yan, mga principal na tinatawag o employer na talagang may pupuntahan yung kanilang mga uh, um, uh job worker o yung o yung mga ina-attract nila na mag-apply sa kanila. Yun ang trabaho ng recruitment agency. Ano ang trabaho ng travel agency? Ang travel agency, ang trabaho niyan is mag-asikaso ng airline ticket. Sa, sa visa, yung mga dokumento, katulad sa Japan, ipapasa sa kanila, sila magpapasok sa Japanese Embassy. Kasi walang booking sa Japanese Embassy ngayon. Ano? Depende doon sa, sa klase ng visa. Pero pag tourist visa, dadaan ka talaga sa travel agency. So, yun, maliwanag yun. Walang bawal yun. Pero once na nag ka, nag-i-invite nag, uh, ka ng worker na, eto, gagawin natin, magko-cross country kayo. Sigurado, makakaalis kayo. Tapos, ihingan nyo ng malaking bayad. At pagdating dyan, magtatrabaho. Illegal recruitment yun. Pagka may na-disgracia dyan, eh, hindi ka naman titigil, di ba? Kasi kaya mo nga ipinopos dahil gusto mo makakuha ng makakuha ng maraming kliyente ang tawag mo. Pero sa totoo, yung kliyente mong yon tourist yon na pagdating dyan sa Dubai, magtatrabaho. Paano? Pagka may isa dyan na napahamak? Tandaan nyo, yung kapalaran ni Juan, hindi kapalaran ni Pedro. Baka yung, yung ibang gumanda, ang kapalaran dyan eh, may isang nasilat sasabit ka. Yung sa akin, advice lang rin, ano? Huwag na huwag kayong papayag na ang magre-recruit sa inyo, travel agency. Kasi ang travel agency, hindi yan recruitment agency. Pag na kayo, walang pera. Ang travel agency, hindi kayo pananagutan yan. Iiwanan kayo sa ere niyan. Hindi ka tulad ng recruitment agency, pag kami nangyari sa inyo at license yun, maire-reklamo mo. Meron niyang pondo, may, may ban niya na 5 milyon pataas, doon kukunin yung, yung pera na dapat gastusin sa'yo o ibayad sa'yo. E travel agency, pagka naparating ka na doon, yung cross country nila, yung nanggagaling ng Middle East, papunta dito sa Middle East rin, let's say, Saudi, papuntang UAE, cross-country tawag doon. Pero, lalabas yun. Lumabas ka ng Pilipinas, galing papuntang Saudi, and then pupunta ka ng UAE. Pagdating mo UAE, nagtrabaho ka, undocumented ka na. Lumabas ka ng Pilipinas, documented ka, pero pagka lumipat ka na, na ang nag-asikaso, travel agency, undocumented ka na. Tandaan nyo, manipis na manipis ang pagitan ng travel agency sa illegal recruitment. Ganun, kasimple eh. yan.